O, titikman natin kung anong lasa. Kaya kung gusto mong mapanood kung paano ko niluto ang bunga ng nipa mga kabisaya at gusto mong matikman ito kung meron sa inyong mga nipa katulad nito na sa aking likuran, ay tapusin mo itong video ko para malaman mo kung paano ito lutuin. At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat mga kabisaya. Hello mga kabisaya, welcome back ulit sa aking YouTube channel. At sa video ito ay papakita ko sa inyo kung paano magluto ng bunga ng nipa. Kasi kakauwi ko lang ng galing trabaho at wala naman kaming may ulam ngayon. Kaya sakto, may nakita ko sa YouTube na nagluluto siya ng gulay na bunga ng nipa, gamit yung bunga ng nipa. Kaya magluluto din ako ng aking sariling version mga kabisaya. Kaya kukuha lang ako ng yung bunga ng nipa na ano pa, yung bata pa. So mga kabisaya, ito yung bunga ng nipa. Kukuha lang ako ng isa, titistingin ko lang kung malambot pa ba yung ano niya, yung bunga niya. Ano yung nasa loob niya mga kabisaya? Ito yung ano niya, kuha. At malambot pa siya. Ito, pwede ito. Ito na yung kukunin natin. Nandito na tayo sa bahay mga kabisaya at kailangan ko lang itong biyakin para mahimay-himay natin. Nag-voice over lang ako dito kasi umulan ng malakas dito sa amin. Nag-voice over muna tayo. So inihimay-himay ko lang isa-isa para mahiwalay siya sa kanyang buko. At dito mga kabisaya, kailangan ko na itong hiwain ng manipis. Yung puti lang na part mga kabisaya. Yung malambot na part lang. Tapos na natin hiwain sa maninipis ito mga kabisaya. Lagyan lang natin ng tubig. Kailangan nga natin hugasan. Tapos ilagay lang natin sa kawali mga kabisaya para ating pakuluan. Para mawala yung dagta. Papakuluan lang natin to. Lagyan na natin konting tubig. Habang pinapakuluan natin yung bunga ng nipa mga kabisaya, ay handa lang natin ang ating mga sangkap na gagamitin. Meron tayong sardinas, kamatis, bombay at saka dinurog na paminta. Ito yung sangkap na gagamitin natin mga kabisaya. Tapos natin pakuluan mga kabisaya, ilagay na natin sa basyaran o lagayan. Pipigaan lang natin ito mamaya pag gigisahin na natin. Gigisahin na natin ito ating sangkap mga kabisaya. Maglagay lang tayo ng mantika. Lalagay na natin ito ating nipa na pinigaan na. Haluin lang natin mga kabisaya. Parang excited na kung tikman itong niluto natin. First time ko itong gawin mga kabisaya. Nakita ko lang sa YouTube kaya sinubukan ko para may pangulam tayo ngayon. Lagyan na lang natin ito ng asin at saka bitsin.
para makuha natin yung gusto nating timpla. So ito na mga kabisaya, luto na yung bunga ng nipa. At titikman ko na to kung anong lasa para may share ko sa inyo kung masarap ba o hindi, kung anong lasa nito. So ito na mga kabisaya, titikman na natin kung anong lasa nito. Ako lang kakain kasi hindi daw nilabit. Kasi first time ko tong niluto. So titikman natin kung anong lasa. Nalalasahan ko pa yung sardinas, yung anghang ng sardinas. Para siyang ano ng kawayan, yung ubod ng kawayan. Medyo mapakla yung lasa. So masarap naman. Sakto lang. Di niya nilagay. Saan kayo? Dami. Ito yung ulam ko ngayon. At dito ko natatapusin ang video ito mga kabisaya. Huwag mong kalimutan mag-share, mag-like sa aking mga video na i-upload dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat.